Ito po yung correcel na hindi mag-start. Calibrate natin yung injector. May mga backlight siya. Hindi pasensya na po at hindi na videoan yung pagkakabit ng injector. Ayan siya. Okay na yung handak niya. May sira lang po yung engine support kaya magalaw pa siya. Sira ang engine support. 4XL minicam. Ayan. Sira ang engine support. Po sa mga ganitong klase natin ha, pag yung dumandar, pacheck po yung injector sa calibration para hindi magtagal-gastos. Okay, please subscribe sa ating simple tips para sa 4XL. Okay, bye-bye sa susunod na itong mga video.